Hi guys, welcome to Nhesttv. So, mag-unbox po tayo ng Airpods. Ito po siya. Yan, Airpods with charging case, wireless charging case. Okay, so samahan nyo ko din sa unbox nito. So, ayan, meron kong gunting dito. So, open natin. Nabili ko lang to last week pero ngayon ko pa lang siya bubuksan. So ito siya guys. So open na natin. Designed by Apple in California. So ito na siya. Ganda. Tanggalin ko na ito. Plastic na to. So ito yung kabitan niya ng charger. Sirain ko na kaya ito. Oops. Saan siya? Yun, pag bumubukas nagkukulay green siya. Yun yung dot na green, nakita nyo. So close natin, umiilaw din siya. So ito na yung Airpods, dalawa siya, left and right. Dito yung pinaka charging case nya, yung itsura guys. Charging case. So ilalagay nyo lang siya dito pag i-charge. Magnetic po siya. Ayan, bigla siyang dumikit nung nilagwag ko. Ayan, tapos umiilaw tong green. Ayan, ito yung pinaka-charger niya. So gamitin mo dito yung lightning cable, yung pang-charge sa mga iPhone. Tapos USB yung sa dulo niya, sa adapter. So try ko siya i-connect sa mobile ko. Oops, di mo buksan. Ito pa lang bukasan. Yan. So ilabas natin siya. Gamit ang aking mobile. Saglit lang. Yun, open natin ang settings, Bluetooth connection. So connect to any Bluetooth device. On. Tingnan natin kung ma-search yung Airpods. Ayun, lumabas na Airpods, you know. Yun, nakita nyo sa baba, available device. So click ko na pairing. So pair with Airpods, okay. Yun na, connected na guys. Ganun lang kadali. So Android yung cellphone ko, Samsung, pero nakakonect tong Airpods na to. So ang galing, ito siya. So yun lang guys, ito yung mabilis na unboxing nitong Airpods. So sana nagustuhan niyo yung video. Please like and subscribe Nhesttv for more unboxing videos. Bye! Stay safe!